guys, good morning. Today is Sunday. Kumusta na kayo? Matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog dahil for some reasons. Uy, guys, biskot. Dumating yung hindi na ako marunong mag-vlog. Dumating na yung box ko guys from Ben's Balikbayan Box. Magpapadala tayo ng Balikbayan Box sa Pilipinas para kung uuwi man kami or hindi, at least may box na dadating doon. So, ito na siya guys. I show you. Ito na yung box nila. Maliit lang siya guys. Tapos since sa Mindanao kami, it will cost kuan siya. Medyo mahal siya. 109 euros. Tapos yung empty box, hindi included doon. This is 11 euros, including na yung pagpadala ng DHL sa amin. So, ganito lang siya. Tapos, iti-tape namin siya para maging stable. At saka tong box na to na nasa under sa table ko, yan yung mga laman na ilalagay ko dyan. At hindi siya magkakasya lahat. Mayroon pa dito doon. Parang hindi siya magkakasya lahat guys. So, ang gagawin ko, yun lang yung mga importante. Ang ilalagay ko dito, yung mga pagkain, yung mga hiningal ako. Yung mga importante lang talaga kasi maliit ang box guys. Tapos kung dalawa yung ipapadala ko na box, 109. Then sa second box, 99 euros. So, medyo malaki-laki din siya guys, no? Then since parang lang, hindi pa ako sure kasi wala pa naman kasi kaming ticket. Parang uuwi kami, doon na lang sa luggage namin yung iba. Now, sending to Philippines. Francine. Sige, kag sinamok. No, Papa. Papa, no. To Philippines, Francine. Yeah? Go out there, go out. Yeah. Go out. Can I close? Close. Can I? No, you don't want. Now we're going to close that one here too. Hello guys, good morning. Kumusta kayo? Naka-makeup ako konti. Light makeup lang kasi light pero ang pula ng lips. Pupunta na sana ako sa babysitter ni Francine guys para ihatid siya, pero siya guys, sleepy siya, and tired, so pinatulog ko na lang muna siya. So, update sa ating Balikbayan Box. Ito na siya, nilagay ko siya dyan. As you see the Balikbayan Box. Nilagay ko siya, Ben's Balikbayan Box. Plano ko sana ipa-pick up ko siya ngayong September 12. That is, ngayong Thursday na. Pero hindi ko pa siya napuno. Ayan na siya. May nakalagay na, ganyan ko siya, mga damit ang, inaano ko siya guys, hindi ko na siya napakitang i-arrange kasi pag nag-arrange ako guys, yung si Francine either naglalaro, binibilisan ko siya. Pero meron na siya ditong mga ibang mga ibang pasalubong items, may mga iba na siya dyang mga, pang Balikbayan Box. Nandyan na yung binili kong bumili kasi ako ng mga ibang kitchen stuff, pero hindi appliances kasi hindi nakalagay dun sa Ben's Balikbayan kung pwede siya sa box. So, gusto sana namin ni Frank na bumili ng basta yung maliliit lang na, like for example, yung water kettle na made of plastic, pero hindi kami sure since first time ko to magpadala guys ng box. So, itatry muna namin. So, andyan na yung kutsilyo. Oo, kasi maganda kasi, di ba sabi nung sa Pilipinas pa ako, pag made in Germany, maganda. So, binilhan ko na yung auntie ko, at para sa bahay. So,
ayan, ang ginawa ko, nilagay ko yung una yung parang sinasandwich ko yung mga damit, guys. Mga damit to siya ng mga bata, guys. Hindi to siya mga bago, actually. Mga lumang damit lang to ng mga bata. Pero, in good terms pa, maliliit na sa kanila. Nilalagay ko siya as a sandwich dyan para mag-support sa mga kuan na hindi siya alam nyo na yung ano ko. Ito, may ano pa ako dito. Ayan, mga hindi. Maglalagay ako ng maglalagay ako ng Nutella. Glass siya, pero i-wrap ko siya ng bubble wrap. I hope this is fine. Kulang pa nga to eh. Mag-go-grocery pa ako mamaya siguro, pero hindi talaga ako sure. Hindi ko pa tinext si kuya kung ipapipick up ko siya sa 12. In-offer niya kasi kung gusto mo ipipick up ko sa 12, kasi isang box lang naman. At ito, nandito yung ibang chocolates. Chocolates yan, guys. At saka, hindi ko pa siya talaga natapos. Ayan. Oops. Chocolates yan siya dyan. Ayan. Ayan. Mga chocolates yan dyan. Pero kulang pa yan. Dadagdagan ko pa. Grocery pa ako. Kagabi nag-usap kami ni Frank. Sabi niya, sige, binigay niya yung card niya para daw mag-grocery ako ng iba pa. Kasi para talaga to siya sa mga bata, guys, sa Philippines. At saka, of course, ay, di man ko kapuyuan eh. Maglingkod ta. Para talaga to siya sa, huwag niyong pansinin yung labunon ko dira, guys. Kasi wala na talaga akong time dito. Nagkaka-time lang ako dito sa bahay pagkatapos ko sa labas. Kasi nahihirapan kami sa babysitter ni Francine, guys. Parang kami yung nag-adjust. 1 month na siguro kaming pupunta lang doon ng 1 hour. At saka nagkakaproblem. Minsan gusto na naming mag-back out kasi hindi siya flexible. Kay, ewan ko ba, hanggang ngayon si Francine, ayaw ni Francine sa kanya. So, anyway, so ayun na ating balikbayan box. Almost, ayan na siya. Nasa halfway na ako. Inaano ko siya sa, ayan. Tapos, ilalagay ko naman dyan yung ibang groceries. Tapos, yung sabon, ibabox ko siya. Hindi siya sabon na bar, mga body wash. Iti-tape ko muna siya kasi baka mayabo ba. Tapos, tsaka ko siya ilagay sa box at tsaka i-separate ko siya para hindi siya mag-mix. Kaya binox ko yung chocolates para kung may maano man na sabon or hindi ka at least naka-safety yung chocolates. Tsaka, kulang pa yan, guys. Yung chocolates na 2 box ko, dadagdagan ko pa yan. Mamimili pa ako mamaya sa Reve naman. Kasi minimix ko yung chocolate ko. Alpenmilch lang naman yan sa Susure. At yung iba sa Ritter Sport, yun yung mga chocolates ko. And then, since natutulog si Francine, magsusort na naman ako dito, guys. Ayan. Meron pang mga dito, mga damit na hindi ko siya, kaya nga sinasandwich ko siya. Ang style ko, sinasandwich ko siya para supported yung yung main na ipapadala ko talaga. Since madaming bata kasi sa bahay namin, guys. Hindi sa bahay, madami akong mga pamangkin na maliliit pa, kaya talaga ang main talaga ng box na to is for kids. And then kung uuwi man kami sa December, kasi hindi pa natapos yung passport ni Francine, inaantay pa namin. Pag nakabook kami ng flight, doon naman sa luggage namin 2 ni Ella, yun naman yung para sa mga malalaki. At saka, yun. Ang ibang gamit ko na like for example, mga sapatos na hindi ko na ginagamit dito para sa kanila din. Sila na bahala doon. Sana nga dadating to ng Christmas kung andun man kami. Pero kasi nga hindi pa ako sure, guys, sana uuwi kasi I hope hindi masyadong mahal ang ticket kasi naantay ang ni Francine, yung passport niya, maybe in the end of the month. Late na kasi namin yung passport niya, guys. Matagal natapos na siya pero inaantay namin yung kuan. Tinatanong ko nga baka may passport number na, 'di ba? Passport number lang naman ang kailangan. So ayun, yun yung update ng ating box, and later mag-shop ako sa Aldi ng mga
ilalagay ko dito. So, ayun. Hello guys! Nagkauwi na kami. Come on, show me. Show what you got. Hilak siya. Kinakita niya akong... What do you have here? What do you have here? Here? What is here? What is here? Nakita niya yung ano ko. Yung mga napamili ko. Tapos gusto niya. Yeah. Chocolates. What else here? Yeah. Namili ako again guys. Yeah. Daming chocolates naman yan. Okay. Ay, ginoo ko. What do you have there? What do you have there? Yeah, this one. Gilingkuran. Gilingkuran. Give me ba eh. Give me the bag be. Give me. Oh, sorry. This is from Aldi. Ito yung mga napamili ko sa Aldi. Hello guys, good evening. It's already 7 p.m. At saka nagpapak ako. If you can see. Nasaan ba yung tripod ko eh? Where's my tripod? May tripod pala ako dito. Wait. Tripod tayo. Hello, ayan. Nakalagay ko na kayo sa tripod. Nagpapak pa ako guys. Ginanito ko yung mga shower gel. Ginanito ko, tinip ko, pero sabi ni Frank, bakit ko daw tinip ng ganito? Dahil pag tinanggal daw yung masking tape, papangit daw to ng itsura. And then sabi ko naman, kasi kailangan siyang i-tape para silyado siya, makasealed. Pero, sabi niya sana clear tape daw ginamit ko. Oo nga, tama naman siya. Ayun, hindi pa ako natapos guys. Meron pa akong, ginanito ko yung Nutella ko. Bubble wrap ko siya. Tapos, ko naman siya ng tela. Tsaka ko siya ilalagay doon. At itong mga ganito din, yung mga jam na binili ko. So, gabi na guys. At tomorrow is September 11 na. At hindi ako sure kung matatapos ko to siya bukas kasi plano ko kasi talaga sana kung ma-feel ko na siya lahat, te-text ko sana si Kuya tonight para sabihin kung pwede bang masali to sa pick up sa September 12. Pero dahil nga hindi pa kasi madami pang kulang guys na hindi ko pa nabili, kailangan ko pang pumunta sa isang store. And then mga ganito, nagpadala ako ng mga canned goods. Meron akong ganito, hindi pa talaga natapos. Look, and then pa yung iba. And then may mga pasta ako dito. And then ayun, may mga lotion hindi pa natapos. And then ang mga chocolates kailangan ko pa ding ipack. And then meron pa akong hindi pa nabibili. So let's see kung matapos ko to siya bukas, then i-try kong kontakin si Kuya kung may pick up sila sa September 12 dito at pwede bang isama yung sa akin. So itatry ko siyang tapusin ngayon sana tonight. Pero si Francine is 7 p.m. na, at saka si Francine nag-start ng maglangi guys. So let's see kung matapos ko siya. At least napak ko na yung iba. Kulang pa din yung lotion ko. Bibili pa ako ng iba. Pero sabi ko naman sa sarili ko, pag puno na siya, tapos hindi kukulangin yung iba kasi uuwi din naman yung isang kapatid ko. So dalawa kaming uuwi sa Pasko. Kung makakauwi ako, sa luggage ko na lang yung iba. Tsaka yung mga damit na pinamili ko, yung mga bagong damit na mga pinamili ko sa sale, I was planning na sa ko na lang siya, sa luggage ko na lang siya. Ang importante lang siguro ngayon yung mga mabibigat data para sa luggage ko, hindi na siya masyadong, para hindi tayo mag-over baggage. At saka para na din, kukunin ko pala, may mga toys din ako dito i-arrange ko pa siya kung manggali siya. Kung hindi na siya magkasya, siguro ang iba sa luggage na lang ito. Binili ko to siya sa naka-sale to siya, nag-closing sale yung store sa mga laruan. Yun.
Dami pa. Hindi ko pa siya ma-arrange. At saka ito din para sa anak ng best friend ko. Sa anak niya. Tools to eh. Meron ako ditong tools. Meron akong kitchen stuff. Meron na akong mga sapatos sa mga bata. Yung mga binili ko na noon pa. Tapos, may kaldero ako dyan, may kalaha. Yun nga, mga kitchen stuff yung iba. Tapos, guys, ginanito ko siya guys, oh. Yung pagbalot ko. Nilagay ko lahat dyan yung mga body cream, yung mga may ano pa pala. May body cream pa pala ako dun sa banyo. Sige lang, sa ibang box naman. Ginanyon ko siya, tapos nilagay ko siya sa box, shoe box, tapos nilagyan ko siya ng noog na mga cloth para sealed siya, para kung maano man siya, at least na sa isang box siya, hindi yung yuhuhan yung ibang pagkain. So guys, ayun na. Pinak ko na yung mga jam. If you can see, binubble wrap ko siya. Tsaka, binalot ko siya sa shoebox ko naman siya ilalagay para hindi siya, para ano siya guys ba, para how do you call that, para hindi siya maglihok sa box. So, binalot ko siya ng bubble wrap. Tapos, binalot ko na naman siya sa mga damit. Yung mga damit na pinadala ko, binalot ko siya doon para yung mga glass sealed talaga. So, let's see kung hindi to mga mababasag. Sharog, mga buak pa ni. Yung mga jam, mga jam to, yung mga palaman to ang inaano ko ngayon. I'm not filming you. So, ang problema natin ngayon guys, ay nagre-repack kami kasi parang hindi siya magkakasya. At wala pa dito yung iba kong gustong ilagay. Ang mahal kasi 109 euros. Then, the box is Frank is there. Pero hindi ko siya maipakita kasi About to kill my wife. yung kaldero ba, glass kasi yung lid niya, tapos baka mabasag. Hindi ko pala siya narap ng tela. Pero okay lang siguro. At ang problema talaga ngayon, hindi siya magkasya lahat. Ito ang problema pag isang box lang. 109 euros kasi papuntang Mindanao. So, ipagkasya natin to. Then, ang iba, sa sa luggage. So, guys, almost finished na. Ayan na. Konti na lang talaga ang malalagay dyan, guys. Ayan na lahat. Nasa box na. So, bukas ang pang-finish line. So, I think mapipick up to sa September 12. Let's see kung mag-okay si Kuya Benz Balikbayan box. So, bukas, i-close ko na to. Pero, I think makakapuno pa ako dito ng konti. So, bukas, ilalagay ko dito ang mga last na mailalagay. So, ayun na. So, see you all again on my next video. Bye-bye and have a good night, everybody. I have audiences here. So, bye-bye, guys.